Surprise! Kararating lang. Kakukuha ko lang galing sa may-ari. Surprise! Over to the kingdom of Memoriam because I've been invited to take part in a Surprise! Lizzie, welcome to Who Wants to Be a Millionaire? Do I want to be a millionaire? Tarang! Baby bird! Hello, Cockatiel! No, cocktail. Cockatiel. Hi, bird! Mag-nominate kayo ng name. Kailangan magkasundo kayong tatlo. Goldie! Hi, Goldie! Goldie? Ano sa'yo? Birdy! Magkasundo kayong tatlo. Birdy! Baby pa yan. Ate, mabubuhay yan? Ano yan? Ostrich siya. Feed lang siya lagi. May house siya dapat. Yes, bibilan natin. You having a check? Cockatiel. No, I'm sorry. Parang laki na. Magiging seryoso na isang beses ba naikwento ko sa inyo? Eh bakit? Kailan ka ba nagkwento? Wala. Sige, go na. Parang malaki na siya kasi. Lapit mo kasi. Hello. Day 4. Hello. Day 4 na ba? Day 3? Hindi ko alam. Hindi, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Day 4. Day 4 na siya dito? Opo. Parang day 3 or day 2 pa. Kasi Thursday natin nakuha ito. Busy na. Takaw. Parang kami matakaw. Sisimutin ko niya. Parang gusto pa ni Birdy. Pabor! Okay na, Birdy. Wow, okay na. Anong ginagawa ni Birdy pa? Mamimit ko. So, sa isang araw, siguro mga 4 o 5 subject lang. May MJ lang. Ay, some subjects hindi naman may schedule. Yes, and it's in part 2. Is hiding in the cafeteria. What? This way. Hey, why take this so long? Come on. Hold on. Are you kidding me? You're showing off your very smoke. I saw the secret. Birdie! And it was suspicious. If I was... Hindi ko siya magano niya. Ito ko kung hindi ko na siya nakagabibig na siya. Kabibili na namin sa pandayan ng toy niya na pag-ibo namin. Ay, magkano ba yung 100? Tapos, sa SM, nagbili ulit. Linok mo na, linok. Takaw. Bravo! Bravo! Wow! Hello! Pwede naman. Wow! I'm following! I'm following! Birdie! Birdie! Bye! Birdie! Ako siya! Oh, no. Oh no. Bye, Birdie! Bye, Birdie! Bye, baby French. Wala pa siyang manners na. Ano po po? Ako, hol! Ako, hol! Ay, wag na!
magpapagawa sa perang nagkakahalaga ng 1,000,000. 31. We are very proud of you. Ako am super proud, Mom. Minasa niya yung favorite na libro ko. Nabagsak din, ano? Kasi ganyan pala siya umakyat. Oh. Sama kami. Ano na siya umakyat? Birdy! Birdy! Last one. Laki na ng chan ata. Wait lang, upusin muna natin to. Baka maputok. Yun. Then, no. Birdy. Matapos ang mga pagsusuri sa itlog, napag-alaman na ang itlog na ito. Birdy! I need to move so much. And backflip ako. But hindi ko alam mo ano yung sabi yan. Birdy! Mga tao pa naman doon sa lugar na yun. Birdy! Asan pa yung isa pang container na pagkain? Apa? Nandun sa kulungan niya. May problema Isa ka ang ba? nakita Ayos ko ka rin eh. ba? Nandun, oh. Kasi kailangan mong gawin ang responsibilidad mo. Andyan man si Bongo o wala. Oh, Baka mabasag. Ano yan? No, ano na. Dangerous! Hi, Birdy! Hi! Where is my Hi! bag? Hi! Birdy ka! Maganda to. Hi, Birdy! I just made it. I just made something. No! I just made it. I just made it. We don't talk about I know. Sa akin. Kuya. Oh! Hello!
Birdy. I was pretending. Birdy, Birdy. Birdy, Birdy. I need. So I was. Birdy. Ang galing! Yung birds! Mami, ako naman mag-picture ako kay Birdy. Gusto ko picture beside kay Birdy. Gusto ko picture beside kay Birdy. Magpaalam na kayo kay Birdy. Bye, Birdy. Pagkain sa Sige na. Ano nang... Picture ready. One. Okay na? After picture na kayo, pwede tatlo kayo pag-picture na kayo. Say goodbye to my birthday. One last pet. Sige ako. One, two. Pakita mo si Birdy. One. Hindi makita. One, two. Okay, bye-bye, Birdy. Saan si Birdom? Si Birdy? Ben? Okay na siguro itong lagi mo, ha? Lala. Kuya Doms. Hindi makita. Mas pwede. Bye, Birdy. Bye, Birdy. Bye, Sana Birdie. nasa box siya, no? Ganyan lang. It's okay, kuya. It's hard to let go. Alam, Birdy, sorry, hindi ka namin naprotektahan. Bye, Birdie. Sorry, hindi kita talaga natanggal kay tayo. Sobrang hirap. Sinara, hindi naman nagtulong. Kasi takot ako sa maan. Okay lang yun. Nasugatan ka man. Tampok ka na lang natin ulit. Bye. See you in the next chapter. Sama naman, baka maraming... Bye, Birdy. Sorry. Oh, lala, ulan. Okay. Bye. Let's see.